Hello again, welcome sa ating class nga Python. Last time we learned how to use user inputs, no, encoding in Python. Now we will gonna learn how to define functions. So the syntax for the functions in Python is def function name, then open and close parenthesis, then ang colon, no, followed by the codes you want to put in that function. So, the line of codes are normally indented. So, for example, alam mo niya siya. Ang def niyo, meaning ga-define ka, no? Then, ang happy birthday is your function name, no? Identifier na followed by open and close parenthesis kag ang semicolon. So, it's very important nga ang next nga code will be indented. Meaning sina, it's all under sa ina nga function. So, when you define a function, the codes in it are merely instructions to be remembered and is not acted on immediately, meaning depende sa inyo kung saan nyo siya ipagwa. So, pag sulat nyo hindi na siya meaning nga magwa siya diyon sa inyong program. Kamu ang ma-decide kung saan mo siya ipagwa kag kung kapila mo siya mapagwa. So, function should be called out in the program for it to be executed. So, kinahanglan nga tawagon mo siya ang function para magwa siya. So, ikaw ang makontrol sa iya. A function can be called multiple times with a different expression as the actual parameters. In the code above, we have defined a new function and we name it happy birthday. You know? So, sige, i-try tani. Def, then, ang atong yung function name, for example, happy birthday. Yan. Then, open and close parenthesis, colon. Next, make sure na naka-indent siya. So, next would be print happy birthday. Yan. Okay. So, for example, this is our first function. No? Paano tawag na nga itong function nga ginubra? Simply call your function name, then ang open and close parenthesis. No? Amo lang gina para magtawag sa iya. Okay, so let's try to call our function. Happy birthday, open and close parenthesis. Yan. So, amo na siya. Okay, so let's try to run. Yan. So, kung makita nyo, no, pagwa niya ang aton nga print sa aton nga function. Para siya, yan. Wala ta nagsulit na naghambal nga print happy birthday paliwat. All we need to do was write ang function name followed by the open and close parenthesis. So, let's try again. So, paano ba kung may ara ko yung print hello world? So, kung makita nyo, yan, hindi siya affected no sa aton nga ginobra bag-o lang. What if gamiton mo liwat ang mga function? So you could just copy your happy birthday kag open and close parenthesis ang mga function name. So every time mo magbutang kada sa iya, kung kapila mo pa na siya gamiton, as long as ginatawag mo siya, yan. So kung makita nyo, no ara siya. We would also add another function. For example, isa kapag ka function, def happy Halloween. Yan, Halloween naman. Print happy Halloween. Oh, okay. So, now I have two functions. No? So, pag gusto na ko kung saan ko siya ipagwa, lakso ko na siya talaga para makita niya. So, I have two functions. Ipagwa ko anay ang una. So, let's try ipagwa ang Halloween una. Halloween. Then, followed by ang happy birthday. Yeah. So, let's try what will be the output of our code. Yan. So, kung makita nyo, line, different functions, gintawag ko sila kung nag-output sila sa akon nga shell. So, that's how you call and use functions in Python. So, next is functions with parameters. So, what if may dalon kasi yung value or gusto mo lain-lain ang values ang ginadala sa isa ka function mo. No, for example, tanyo may person siya nga ginbutang. So, that is a variable. Yung person, no, wala pa na siya value as of now. Yan. Then, ginbutang niya di ang person sa sulod sa iya nga function, no, sa iya nga print. Then, sa diriya pa lang gin-define ang values ng iyang variable. So, let's try no kung paano na siya obrahon. So, ang ginobra niya is def, example, what's up. Then, mabutang tadi sa variable, person. Then, sa dalong, colon, print, what's up, row, then space, no space tadi, person. Okay, so, butang ko sa plus because I want to concatenate my variable sa akon nga string nga value. So next, diri pa lang ko ya mabutang sa akon nga value. What's up
ang value. George. So, let's try to run. Ano na iyang output. So, kung makita nyo, what's up bro George? Amula ni ang nagwa as print, pero amo ni yung tawag niya. So, diriya pa lang yung butangan sang value ang aton nga variable. Okay? So, the function definition indicates that the variable named person will be used inside the function by inserting it between the parentheses of the definition. Yan. So, ari pa di siya. Then, in the body of the definition of the function, person is used in place of real data. So, gin-replace ta ni siya sa kung ano di ang gusto mo magwa. So, the last two lines of the program are outside of the definition. So, ari is hindi na siya part sa aton nga function because wala na siya naka-indent. While po kanina, kung hindi ta na siya pag-i-indent, for example, hindi ko na siya pag-i-indent, yan. Ito. Yan. So, ma-error siya, no? Expected an indented block because after siya sa definition sa imong function. So, ma-error siya. Okay. So, next is functions parameters with user input. Ari naman, subong we will be combining our knowledge sa previous lesson ta sa subong lesson. So, we can combine parameters with user input. And on our example, we can have the program be able to print happy birthday for anyone. So, hindi ta na kinahanglan pag i-define ng aton nga values, no? So, we could type it para dynamic ang aton nga values. So, ano ang syntax? So, dapat may ara ka sang duha ka function. One is ang imong declaration. So, imong anong gusto mo magwa. Then, ang main function wherein dara siya ma-type. So, sa dere, on our previous lessons, no, para makasulat si user, variable, then ang input, then ang label niya. Then, tawgon ka ang function na ginobra ta sa babaw. Okay, so now let's try our function parameters with user input, no? So, itry ta ni ang code. So, what we will do is we type our main. So, followed by open and close parentheses. Kagangatan na def main and close parentheses colon. Then, ang ating username equals to input, meaning ma-type kita, then the label will be the name to be greeted. Yeah, for example, no? Then, we will be calling kung ano function ang gusto ta. Suppose what's up. Then, ang aton na, instead of putting person, username ang itawag ta. No? Because, whatever ang isulat yun will be saved sa username. Name, then open and close parentheses, save and run. George. Yeah. That's up and towards. Okay. So, amon na siya ang aton na output. Meaning, kung sino di ang ginsulata sa diri, sa user, sa input, amon na ang save timbutang niya sa person, no? So, gin-replace na niya ang person as username kung ano man ang ginsulata. So, our last lesson in this chapter will be the return function values. So, you probably have used mathematical function in your algebra class. They all had calculated values associated with them. For instance, if you define x is equals to x squared, then it follows by f3 is equals to 3 squared, no? So, depende na sa kung ano ang value ni x. So, function calls and expression get placed during evaluation by the value of functions. The program below is a simple function returning a value used in an expression. Meaning, biskan ano pa da ang ibutang ta sa aton nga x will be executed as squared. Okay, so in this example, nag-ubra siya sa f ng function, then ang iyang parameter is x. So, return x times x meaning is squared niya. Then, gin-try niya print ang kagin-call ang iyang function niya f, then nagbutang siya values, no? Okay, so let's try to do that. So, mobra ta, pag-unga function. Okay, def, butang ta where this. Then, butang ta si x. Okay, then, return x times x or kung ano man ang gusto mo nga. So, ang namin sini is, for example, may sulit-sulit yung formula. You don't need to type again and again formula nga gusto mo, but just call this function, then siya na ang bahala sa imo dayon nga values, no? Siya na lang ma-convert. Okay, so print square this,
Then, ang imo gusto nga i-convert. For example, 5. Isa pa, print square this. Then, ang value nga convert mo, 3 plus square this 6. Okay, so let's try. Anong output niya? Okay, sorry, may error. Bilang siya sa colon. So, the output is 25 and 45 because 5 times 5 is 25. Then, sa dalawang, 9 plus 36 is 45. Okay? So, thank you for listening. Goodbye.